Learning Strand 1, Communication Skills English, Week 8. So ito po ating content standard, performance standard, at pag-uusapan po natin ang conditionals. Ano ba ang conditionals? So kailangan natin magamit ang conditionals para sa pakikipag-usap. Okay? Ngayon ay ito ang ating reference. So conditionals. Conditionals describe the result of something that might happen in the present or might have happened in the past. They are made using different English verb tenses. So, ang conditional, ginagamit ito sa mga posibleng mangyari kapag ka tinutukoy mo ano gusto mong ibig sabihin kapag nagsasalita tayo o nagpapahayag tayo. Kung ang nais mong ipahiwatig o nais mong sabihin ay yung posibilidad sa future, okay, ginagamit natin to. Halimbawa, kung maibibigay yung sweldo ko, bibili ako ng ganito. Yan, posibilidad sa future yan. Yung namang sa ngayon, ano, yung sitwasyon mo sa ngayon ay kakaiba, hindi siya totoo yung gusto mo mangyari. Sa halimbawa, may pera lang ako ngayon. Sana bidili ko na to. Yan. O kaya naman yung nakalipas, ano? May pera lang ako kahapon, nabili ko na sana yun. Yung mga ganong usapan. So, dyan mahalaga ang ating topic ngayon. Conditionals. So, meron tayong tinatawag na 4 na conditionals. Okay? So, dito po natin kinuha ang ating pag-aaral. So, 0, first, second, and third. So, 1, 2, 3, 4. So, 4. Magagamit natin ito, no? Ang 0 conditional ay ginagamit yan sa general truth or general habits. Ibig sabihin, kung merong mga palapalaging ginagawa, paulit-ulit na nangyayari, o kaya ito ay isang katotohanan. So, ang ginagamit po natin dyan ay if, salitang if sa English, present simple, plus present simple na pangungusap. Explain po natin yan. Ano? If you add 2 and 2, you get 4. So, sa math naman ito, ano? Isang katotohanan sa math. Kung ang 2 plus 2 daw equals 4. Tama naman, di ba? Yan ay isang katotohanan. So, sa English, if you add 2 and 2, you get 4. Okay? So, nakikita natin yung if. Okay? So, ginagamit ang 0 conditional kapag ka sa isang katotohanan o kaya paulit-ulit. No? Yan. First conditional naman. Possible or likely things in the future. So, posibleng mangyari sa future naman. Okay? So, ginagamit natin dyan, if plus present simple, will plus infinitive. So, dalawang sentence palagi yan. So, halimbawa, if it rains later, kung uulan mamaya, we will stay at home. Okay? So, ayan yung will plus stay at home. Infinitive, stay. O base form of the verb. Sa Tagalog po, kung uulan mamaya, mag-stay na lang kami sa bahay. Umulan na ba? Hindi pa. Mamaya pa lang. So, yung mga pwedeng o posibleng mangyari sa future. Dito ginagamit yung first conditional. Second conditional naman. Impossible things in the present, unlikely things in the future. So, ang sitwasyon mo ngayon ay magkaiba o ang katotohanan ay magkaiba sa sitwasyon mo ngayon, ano? So, if plus simple, then would plus infinitive. So, ibig sabihin, past simple.
nagbago na yung hindi na win kundi won. Past ang ilalagay mo dito, na verb. If I won the lottery, I would sail around the world. So ibig sabihin, if I won, sa ngayon ito, kalalagayan mo ngayon, nanalo ka ba ng lottery? Hindi. Hindi ka nanalo ng loto. Kumbaga nag-i-imagine ka lang, pag nanalo ako ng loto, pero hindi ka nanalo ng loto, Nag-i-imagine ka lang. Magta-travel ako buong mundo. Yan. Yan sitwasyon mo ngayon. Pinapalitan yung verb tense, naging past. Okay? So dito simple, 'di ba? Rains. Yan. Add. Pero pag pinalitan mo ng past tense, yan, second conditional na yan. Ibig sabihin, hindi naman totoo yung ini-imagine mo. Ini-imagine mo lang. Hindi totoo yung sitwasyon mo ngayon. Okay? Third conditional. Things didn't happen in the past. Hindi nangyari sa nakalipas. Kaya, nag-i-imagine ka lang nung mga posibleng mangyari noong nakalipas. If plus past perfect, then would have plus past participle. If I had studied harder, I would have passed the exam. O, ito nakalipas. Halimbawa, last year, Sabi niya, if I had studied harder, kung nag-aral lang ako ng mas matindi o mas maayos na pag-aaral last year, I would have passed the exam. Pumasa sana ako last year. So, yan po. 0, first, second, and third conditional. Napaka-useful po niyan sa ating usapan. Ginagamit po natin yan kahit sa wikang Filipino. Yan. Ito pa yung mga example ng 0, first, and then second and third conditional. If plus present simple and present simple. Example po, if you heat water to 100 degrees, anong mangyayari? It boils. Kung ininit mo ito ng 100 degrees, kukulo siya. Totoo o hindi? Totoo yan. Pagkatotohanan, 0 conditional. Okay? First conditional naman. If it rains tomorrow, future yan. Kung uulan bukas, anong posibleng mangyari? We will go to the cinema. Oo nga, hindi ka makapag-outdoor, so indoor na lang. Manood na lang ng sine. Okay? Second conditional naman. Ito naman yung mga sitwasyon mo ngayon na hindi naman totoo, so nag-i-imagine ka na lang. Okay? If I had a lot of money, I would travel around the world. Kung meron lang ako ngayon na maraming pera, magbibiyahe ako. Wala ka naman talagang maraming pera sa ngayon. Okay? So, nag-i-imagine lang. So, ito naman yung ginagamit. Third conditional. If plus past perfect and then would have plus past participle. If I had gone to bed early, I would have caught the train. Halimbawa, kagabi. Kung natulog lang ako ng maaga kagabi, hindi ka napuyat, I would have caught the train. Sana, naabutan ko yung train. Pero, kanina, late kang nagising. Kaya, hindi mo naabutan yung train. So, yan po. 0, first, second, third conditionals. So, sa atin pong activities, madali lang po siya, Fill in the blanks with the fill in the blanks with the correct form of verbs. 0 conditionals, first conditionals, second conditionals, and third conditionals. So, dyan po nagtatapos ang Week 8 English. Learning Strand 1, Communication Skills Filipino, Week 8. Ito ating pamantayang nilalaman, pamantayang sa pagganap B. Ang ating topic ay anaphoric at cataphoric. Okay, nagagamit ang wasto, mga panandang anaphoric at cataphoric sa pangalan. Okay, so ito ang ating reference. Ang cataphoric o kataphora ay ang panghalip na ginagamit sa unahan bilang pananda sa pinalitang pangalan. Sorry po dito kulang po sa hulihan. Samantalang ang anaphoric o anaphora ay ang panghalip na ginagamit sa hulihan bilang pananda sa pinalitang pangalan. Okay? Sa unahan. Paano ba ito? Malalaman natin mamaya, Ginagamit ang kataphora at anaphora
upang hindi paulit-ulit ang na binabanggit o banggitin ng nagsasalita o ng manunulat ang isang pangalan. O ito tama na, no? Pangalan. So, ganito kasi yan guys, ano? Pag nakikipag-usap tayo, halimbawa una binanggit natin yung pangalan. Si Linda ay mabait na bata. Si Linda ay matulungin din. Si Linda ay aking pinsan. Ilang beses kong inuulit-ulit yung kanyang pangalan? 3 beses. So, sa pakikipagtalastasan, no, pakikipag-usap, ang paulit-ulit na pagbibigkas ng isang pangalan ay hindi magandang pakinggan. So, anong ginagawa niyan? Kailangan natin gumamit ng isang panghalip. Halimbawa, si Linda ay isang mabait na bata. Siya, imbes na si Linda, pwede nating gamitin ang siya. Siya ay matulungin din. Siya ay aking pinsan. Okay? Gumagamit tayo ng mga panghalip. Hindi natin inuulit ng 3 beses, paulit-ulit. So, ginagamit natin ang katapora at anapora upang maiwasan ang paulit-ulit na pagbanggit ng pangalan. Layunin ng katapora at anapora na maiwasan ang nakakasawang pagbanggit ng tinutukoy na pangalan sa isang talata. Sa makatuwid, ang anapora at katapora ay pawang mga panghalip na sumusunod o sinusundan ng ang pangalang tinutukoy sa magkaibang paraan at pwesto. So, tingnan natin, no? Ito ang halimbawa ng pangungusap na may katapora. Ito ang aking payong. At ang halimbawa nga naman ng pangungusap ng anapora ay, ang payong ko ay pula. Ito ang lagi kong ginagamit araw-araw. Papaano nga ba nagiging katapora at anapora ang panghalip dito? So, ito ang explanation natin. Ito ang aking payong. Ang panghalip na ito po ang panghalip. Ito ang aking payong. Ang ito ay tumutukoy sa payong, di ba? So, ano yung ito? Yung payong. Yun yung tinutukoy niya. Dahil nauuna ang panghalip na ito sa pangalan na payong, ito ay isang katapora. So, kung ang pwesto nito ay nasa unahan, bago yung pangalan na tinutukoy nito, ito ay katapora. Okay. Ang payong ko ay pula. Ito ang lagi kong ginagamit araw-araw. Ang panghalip na ito ay tumutukoy sa payong, di ba? So sa panghalip na ito, ang panghalip na tumutukoy sa payong ay nasa hulihan, kaya ito ay isang anapora. Yan. Ito ngay nasa hulihan. Nauuna yung pangalan na payong, nasa huli ang ito. So ito ay anapora. Yung ito dito ay nasa unahan ng pangalan payong, so ito ay katapora. Ganun lang po kadali, guys. So sa atin pong activity, dito ko po kinuha yung sa link na ito. Panuto sa langguhitan ang cohesive devices na ginagamit sa mga pangungusap. Isulat ang sa tapat ng bilang kung ito ay anapora at katapora. So guys, 1, 2, 3, 4, 5 lamang po ang inyong activity. So yun po, dyan po nagtatapos ang Week 8 Filipino. Learning Strength 2, Scientific Literacy and Critical Thinking Skills, Week 8. Week 8. Ito ating Content Standard and Performance Standard. Ang pag-aaralan natin ngayon ay Nervous System. Ito ay nasa Learning Strength 2. Relate the structure of the nervous system to its functions. Example given, how the brain, spinal cord, nerves help a person respond to what is happening around him or her. So, ito ating reference or references. Okay. So, sa picture na ito, pinapakita po ang 4 na nervous system. Ito ay ang cranial nervous system. Ang cranial nervous system are nerves that connect the brain to the eyes, sa mata, mouth, sa bibig, ears, and other parts of the head.
So, ang cranial nervous system po, nakakonekta po yan yung ating nervous system sa bibig, sa mata, at mga ilang parts pa sa ating ulo, papunta sa brain. Susunod naman, central nervous system is the integration and command center of the body. It consists of the brain, spinal cord, and retina. Yung retina syempre sa mata. Brain and then yung spinal cord natin dito. Yan. Okay, command center kumbaga. Central nervous system. Sabihin lahat dyan, nakakonekta lahat dyan. Okay, yung sa kamay, sa paa. Peripheral nervous system consists of sensory neurons, ganglia, clusters of neurons, and nerves that connect the central nervous system to arms, hands, legs, and feet. Sa peripheral nervous system, dito po, kakakonekta po yung sa paa, sa legs, sa ating kamay, papunta dito sa spinal cord, papunta sa brain. Ano naman yung autonomic nervous system? Ang autonomic nervous system are nerves that connect the central nervous system to the lungs, heart, stomach, intestines, bladder, and sex organs. Ito naman yung nervous system na nagkukonekta sa central nervous system pero internal siya. Yung mga laman loob natin like yung puso, yung intestine, yung ating tiyan. Siyempre, nakakonekta din yan sa central nervous system. So, yan po yung apat guys. So, yung cranial nervous system, central nervous system, peripheral nervous system, autonomic nervous system. So, ganyan po yan gumagana, no? So, the nervous system, eto na guys. The nervous system is a complex connection of nerves and specialized cells known as neurons and that transmits signals between different parts of the body. It is essentially the body's electrical wiring. Kumbaga sa bahay, mapapagana natin yung ating mga ilaw, saksakan sa pamamagitan ng napakaraming mga kuryente, 'di ba, na gumagapang sa loob ng ating bahay. Yan ang tawag diyan kumbaga ay mga neurons. Kabit-kabit na neurons upang mapadala dun sa ating central nervous system. Okay. So dito muna tayo. The neurons has three main functions: sensory, integration, and motor. So 1, 2, 3. Yan. Sensory. The sensory function of the nervous system involves collecting information from sensory receptors that monitor the body's internal and external condition. Siyempre guys, ang function ng nervous system, una ay sensory. Kailangan po yung laman loob natin, yung heart, yung ating tiyan, lahat, kidney, lahat ng nasa loob, intestines, kailangan po yan ay ma-send yung signal papunta sa central nervous system para maramdaman natin, halimbawa, may problema tiyan natin, o di papadala niya ngayon yung signal, i-interpret ng brain, masakit yung tiyan ko. Kaya nasasabi natin, Integration. Ano naman ang integration? The process of integration is the processing of the main sensory signals that are passed into the CNS. CNS po, Central Nervous System, at any given time. So lahat mula sa kamay, sa paa, sa legs, sa loob ng katawan. Integration po ay ini-integrate niya, pinagsasama-sama lahat ng signal po. Dire-diretso po dito sa central nervous system. Okay? So lahat 'yan, loob tsaka labas ng katawan, ipa-process yan sa central nervous system. So yan ang function isa, So hindi lang siya sensory, integration din, processing din, Siyempre,
i-interpret niya kung ano nangyayari, ano. Halimbawa, mainit ang panahon. So, ipaprocess niya, mainit. Yan. Sabihin ng brain, mainit. So, motor, ano naman yung motor? Function ng nervous system. Once the network of interneurons in the CNS, central nervous system, evaluate the sensory information and decide on action. They stimulate different neurons. So, itong tatlo, ano? Una po, sensory. Nararamdaman niya o na-interpret nila at loob at labas ng katawan. Okay. So, halimbawa sa labas, napaso yung daliri mo, ano? So, una, mararamdaman nung daliri, sensory. Integration, ipapadala niya yung signal sa brain, sa central nervous system. Ang brain naman, i-interpret niya ngayon. Pag na-interpret ng brain, paso ka, masakit yan. Babalik doon, sasabihin mo, aray. Ganun po yung tatlong function yan. Ano naman ang division ng nervous system? Okay. So, one is the central nervous system. The brain and spinal cord together form the central nervous system or CNS. CNS acts as the control center of the body by providing its processing, memory, and regulation system. So, kanina po, ito po ang central nervous system. Okay? Ito naman, peripheral nervous system. The peripheral nervous system or the PNS includes all the parts of the nervous system outside of the brain and spinal cord. These parts include all of the cranial, spinal nerves, ganglia, and sensory receptors. So, dito po yan, no? Peripheral nervous system. So, lahat po ito. Lahat ng nerves na nandirito, lahat ng nerves na sa loob, labas, yan. Peripheral nervous system. Basta't hindi nakakabit sa brain. Yan, mga peripheral nervous system. Dadaan sila sa spinal cord. Okay. Somatic nervous system, number 3. The somatic nervous system, or SNS, is a division of the PNS, peripheral nervous system, that includes all of the voluntary efferent neurons. The SNS is the only consciously controlled part of the PNS and is responsible for stimulating skeletal muscle in the body. So, yung nagpapagalaw po ng ating mga muscles po ay ang somatic nervous system. Okay? Or ang SNS. Ito po ay kabahagi ng PNS. Okay? Autonomic nervous system. The autonomic nervous system, or ANS, is the division of the PNS that includes all of the involuntary efferent neurons. The ANS controls subconscious effectors such as visceral muscle tissues, cardiac muscle tissues, glandular muscle tissues. There are two divisions of the autonomic nervous system. So, sandali lang ha. So, pag sasala sa loob naman, ang tawag dyan is autonomic. Kanina pinag-aralan natin, di ba? Pag heart, gallbladder, nasa loob, ang tawag dyan ay autonomic nervous system. So, may dalawang bahagi ang autonomic nervous system. Yun ang sympathetic and parasympathetic. Ang sympathetic nervous system, ang sympathetic division forms the body's fight or flight response to stress and anger. Excitement, exercise, emotions, and embarrassment. So, gumagana yan, guys, kapag na-stress tayo, nag-exercise tayo, nalungkot, masaya, or na-embarrass tayo. Sympathetic yan, ano. Gumagana yung nervous system dyan. Parasympathetic naman, sympathetic. Parasympathetic po ay, ang parasympathetic division forms the body's rest and digest response to the body, when the body is relaxed, resting, and feeding. Pag tayo naman ay kumakain, nagre-rest, or nagre-relax, ang tawag dyan ay parasympathetic. Okay? So, nakakabawi tayo. Ginagamit natin yung lakas, bumabawi tayo ng lakas. Enteric nervous system. The enteric nervous system, or the ENS, is the division of the ANS, so galing sa autonomic, that is responsible for regulating digestions and functions of the digestive system, the organs. So, yan naman, enteric nervous system. Okay?
So, panoorin nyo po ang video na ito sa YouTube and watch this video. Meron po tayong autonomic nervous system. Pinili ko po itong number 4. Ano? Paano gumagana ang sympathetic and parasympathetic? Okay? Kung pinanood natin to, malalaman natin na kung kailan gagana, masyadong na-stress yung heart, yung lungs, yung uh, ating laman loob, kumbaga. Kung kailan siya nada-down, nagre-release ng glucose, at nag-up, ibig sabihin nag-recharge yung ating katawan. So, sympathetic, SNS, parasympathetic, PSNS. Okay? So, base sa video na inyong pinanood, gumawa kayo ng sarili nyong paliwanag. Pwedeng Tagalog po. Ipaliwanag nyo yung napanood po ninyo. So, dyan po guys, nagtatapos ang Week 8 Science. Learning Strength 3, Mathematical and Problem-Solving Skills, Week 8. Ito ating Content Standard, Performance Standard. Ating pag-aaralan ngayon ay sets. Discusses the different kinds of sets. Okay. Ito ating pong reference. Universal set. At the start we use the word things in quotes. We call the universal sets. We call this the universal set. It's a set that contains everything. Well, not exactly everything. Everything that is relevant to our question. So, lahat ng mga bagay, kasama po yan o tinatawag yan na universal set. Okay. In number theory, the universal set is all the integers, as number theory is simply the study of integers. So, lahat po ng numbers. Last time po, mapag-aaralan din natin itong mga integers na ito. Pero lahat ng numbers po ay kasali po sa universal set. Okay. So, hindi na natin guys itatakal ito. Equality. Two sets are equal if they have precisely the same members. Now, at first glance, they may not seem equal, so we may have to examine them closely. So, kapag ang dalawang set po ay merong parehong miyembro o parehong element, okay, tawag po dyan ay equal sets or equality. Okay. Example, Are A and B equal, where A is the set whose members are the first four positive whole numbers. So, ibig sabihin si A, meron siyang 1, 2, 3, 4. First positive whole numbers. No. So, A, parang ganito yan. Si A is equals to 1, 2, 3, 4. Yan, ganyan daw ang meron kay A. Si A ba ay kapareho kay B? Si B ay meron siyang element na 4, 2, 1, 3. Pareho lang ba yan? So, let's check. They both contain 1. They both contain 2. Meron silang 2, 3, and then 4. Meron ba? 1, 2, 3, 4, 4, 2, 1, 3. Parehong meron. So, and we have checked every element of both sets. Yes, they are equal. So, itong dalawa ay equal sets. Okay po. The equal sign is used to show equality. So, ito po ginagamit. Equal sign. Okay. Yan. A is equal to B. Example, are these sets equal? A is 1, 2, 3. B is 3, 1, 2. Yes, equal yung dalawang yan. They both contain exactly the members 1, 2, and 3. It doesn't matter where each member appears as long as it is there. Kahit balibaliktad yan, basta pareho silang meron, equal sets yan. Some more notation. When talking about sets, it is fairly standard to use capital letters to represent the set and lowercase letters to represent the element in that set. So kapag capital letters pag i-represent yung set. So palaging capital letter, no? Yan, capital letter, yan.
Small letter case naman kapag ka element, pag nasa loob na. Okay? So for example, A is a set and A, small letter, is an element in A. Same with B, yung small letter B, element ng B. Small letter C, element ng uppercase C. Now, you don't have to listen to the standard. You can use something like M or kahit anong letra. Okay? Also, when we say an element A is in a set of big letter A, capital letter, we use the symbol, eto, element. Yan. To show it. And if it is not in a set, use ganito. So, dalawa guys. Parang ganito. Yan. So, halimbawa, yan. Itong small letter A po ay nasa element ng big letter A. So, ibig sabihin, A is in an element of A. Ganyan po siya. A yung C, guys. Element ba nitong A? Nandito ba sa loob? Wala siya. So, ganito yan. Not an element of A. Kuha natin. Okay. So, write equal sign on the blank if the sets are equal and write not equal if the sets are not equal. So, 5 lang po, guys. Okay? Yan. So, dito tayo. Subsets naman. When we define a set, we take pieces of that set. We can form what is called a subset. So, halimbawa po sa B. Sa B po ay 1, 2, 3, 4, 5. Makakakuha tayo ng subset dyan kapag halimbawa kinuha natin yung 1, 2, 3 sa A. So, ibig sabihin, yung A ay nakapaloob sa set B. So, ang A ay subset ng B. Kung lahat ng elements ay makikita sa B, ng elements ng A ay nasa B, subset yung A ng B. So, in the set 1, 2, 3, 4, 5, a subset of this is 1, 2, 3. Another subset is 3, 4. Or even another is 1, and so on. But 1 and 6 is not a subset since it has an element 6 which is not in the parent set. So kahit ano, set po yan, ano. Halimbawa, 1, 2 kasali sa B, 2, 3 kasali sa B, 3, 4 kasali sa B. Pero 6 kasali ba yan sa 1, 2, 3, 4, 5 ng B? Hindi. So ang 6 hindi yan subset ng B, parent set. So a subset of B, A is a subset of B. Itong A, if and only if every element of A is in B. So, pag halimbawa, A is equals to 1, 2, 3, nilagyan mo ng 6, yan, hindi na. Kailangan ito lang. Yan, ganyan lang. Okay? So, let's use this definition in some examples. So, example tayo. Is A a subset of B where A is equal to 1, 3, 4 and B is equal to 1, 4, 3, 2? O subset ba itong 1, 3, 4 dito sa 1, 4, 3, 2? 1 is in A. Yan. And 1 is in B. Merong 1. So far, so good. Sa A, merong 3. Meron din ba sa B? Yan, meron. Yung 4, meron din sa B. So, that's all the elements of A. And every single one is in B. So, we're done. Yes, A is a subset of B. Yan, tama. Subset itong A ng B. Okay? Note that 2 is in B, but 2 is not in A. But remember, it doesn't matter. We only look at the elements A. So, okay lang kahit wala yung 2 sa A. Basta yung lahat ng meron sa A, andun sa 2, subset itong A. Okay? So, let's try harder example. Let A be all multiples of 4 and B be all multiples of 2. Is A a subset of B and B a subset of A? So, tingnan natin, no?
Well, we can check every element in these sets because they have infinite numbers of elements. So, marami kasi ano. So, kailangan natin yung ellipsis. Yan. Walang katapusan yung numbers na yan. So, mamili lang tayo ng konti. So, we need to get the idea of the elements look in each, then compare them. So, ito yung, sabi niya multiples of 4. Yung B, multiples of 2. So, tingnan natin. Infinite set kasi ito pareho. So, mag-umpisa tayo sa negative 8. Tapos, count ka ng 4, negative 4. Tapos, 0. Tapos, count ka ng 4. Tapos, plus 4 is 8. So, negative 4, negative 8, negative 4, 0, 4, 8. Sabi naman, dahil tigda dalawa, negative 8 tayo. Tapos, bawas na dalawa. Bawas na dalawa. Dalawa, 0, 2, 4, 6, 8. So, tingnan natin. Yung A ba ay subset ng B? Yes. Tingnan natin. May 8, may 4, may 0, may 2, may 8 yung B. So, ibig sabihin, A is a subset of B. Pero yung B ba, subset ba ng A? No. Dahil hindi naman makikita yung 6, negative 6 dito, negative 2 doon, negative 2 and 6. So, A lang ang subset ng B. Pero yung B hindi siya subset ng A. So guys, ito po yung ating simple activity po. Right? Yes, if A is a subset of another, if a set is a subset of another set, and no, so yes or no lang, no? Is A a subset of B? Yes or no. So ganun lang kadali. Okay? So guys, dyan po nagtatapos ang Math Week 8. Learning Strand for Life and Career Skills, Week 8. Content Standard, Performance Standard, at ang ating title po ng pag-aaralan ay Personal Entrepreneurial Competencies or PEC. Okay? So, kailangan nating ma-develop at ma-strengthen ang personal entrepreneur competencies and skills. Yan. So, unang-una po, i-identify muna natin ang skills and experiences na kinakailangan or needed for personal employment. So, sa personal entrepreneurial competencies po ay ito po ang ibig sabihin po nito ay papaano magkaroon ng pansariling kakayanan upang kumita. Ito man ay maging negosyo, ito man ay serbisyo. So, kailangan nating malaman kung paano maging effective, okay, na negosyante o paano kumita ng sarili. So, ano ang mga kinakailangang skills upang maging matagumpay, okay, na self-employed o kaya ikaw ay maging business person. Okay. Unang-una po, education. Whether you went through college or university or took a short-term course or certification, education can give you the right skills to start a business. So, maging ito man ay senior high school graduate ka, mahalaga din yan kasi sa ngayon kailangan ng senior high school graduate ang isang tao para magkaroon siya ng knowledge, ano? At kinakailangan ding karamihan ngayon ay senior high school graduate na upang makapag-start ng business. Maraming requirements kasi, ano? Pwede ring nag-college ka or pwedeng mga seminars, short-term courses, or TESDA. Mahalaga po yan. Kasi dyan natin nakukuha yung mga kaalaman patungkol sa entrepreneur or entrepreneurial na skills. Okay? So, mahalaga yan. Pangalawa po, business experience. Pag magtatayo ka ng business o magsisimula ka ng isang maliit na negosyo, kailangan mo yung experience mo. So, if you work in a small business before, that's an advantage. If not, ask for advice from a mentor, close friend, or relative who has
Mahalaga po ang business experience. Karanasan mo dati. Halimbawa po, gusto mo magtayo ng isang maliit na negosyo ngayon. Kailangan mo ng experience. So, kung dati nagbabantay ka ng tindahan, magandang yon basehan para pag nagsimula ka ng bagong negosyo, hindi ka na mahiyain, marunong ka makitungo sa mga customer. Okay? So, mahalaga ang business experience. Kung hindi ka pa naman nakaranas ng kahit ano sa business, hindi mo pa alam paano kumuha ng produkto, hindi mo alam kung saan kukuha ng produkto, at marami ka pang hindi nalalaman sa malilit na sa pagtatayo ng negosyo, magtanong po kayo sa mga nakaranas na. Okay? So, education, business experience, kailangan po yan na skills para sa pagsisimula ng sariling kabuhayan, pansariling kabuhayan or small businesses. Decision making din po. Quick decisions made without much thought are not always the right ones, but fretting about decisions is not good either. Sabi niya, ang padalos-dalos na desisyon na hindi pinag-iisipan ay hindi maganda. Ngunit hindi rin maganda kung ikaw naman ay masyadong matagal magdesisyon, Kailangan po, being able to make sound informed decisions quickly is a key skill. Kailangan mabilis at matalinong pagdedesisyon. So yan, tatlo na po, education, business experience, decision making, upang maging matagumpay na isang or negosyante. Money management. First-time business owners may spend too much money on the wrong things, knowing how much to spend on and on what is crucial. So, pagsisimula ng business, kailangan po i-budget ng maigi ang perang inilalaan dito sa pagninegosyo. Kailangan yung sa mahahalagang bagay, hindi sa mga maling bagay i-invest ang pera. Okay? So, lalong-lalo na ngayon, karamihan work from home. So, okay naman kung magre-rent ka ng isang commercial space. Kaya lang, i-take advantage mo na. Sayang ang pera kapag mangungupahan ka pa ngayon. Halos karamihan ng businesses ngayon ay online. So, yan po money management. Susunod naman po, marketing. Knowing how to promote your product or service is key to your success. Remember po, product, nagbebenta ka ng isang produkto o kaya service, halimbawa naglilinis o nag-aayos, nagkukumpuni, yan, services po yan, is the key to your success. So, kailangan i-promote po kung ano man yung binebenta, kung ano man yung service na ginagawa, So, people tend to buy what they know about. Halimbawa, produkto. Kung nagtitinda ka ng siomai, kailangan ipaalam mo na nagtitinda ka. Service na naman. Halimbawa, meron kang vulcanizing shop, services yan. Kailangan ipagbigay alam mo makita ka na merong vulcanizing shop dyan. So, marketing, mahalaga yan. So, education, para malaman mo kung anong gagawin mo sa business. Okay? At kailangan ng business experience. Kailangan ng decision making, money management, marketing, at pinakahuli sa lahat, communication. In any business, being able to communicate effectively with many types of people is vital, mahalaga. Ang pakikipag-usap sa iba't ibang klase ng tao, sa business. They may be subcontractors, clients, suppliers, or funders. Pagbibili ka ng mga produkto, kakausapin mo yung mga subcontractors, mga suppliers. Kapag kailangan mo ng pondo, hihiram ka ng pera, kailangan mo yung funders. Pag magbebenta ka na, kailangan mo yung mga kliyente. So, they may be hard to please, hard to get along with, or just unreliable. It's best if you can be easygoing and pleasant no matter what. So, hindi mo dapat aawayin yung mga taong ito, So, yan po ang skills na kinakailangan pag nag-i-start po tayo ng small business or gusto nating maging business person. Okay?
So, dito po sa ating exercise, piliin po natin ang ating mga kasagutan dito base sa ating pinag-aralan kanina. So, ilagay natin ang mga sagot na ito dito sa blanks. Okay? At basahin natin itong mga definition at kung ano yung angkop na kasagutan ay isusulat dito sa blanks. Dito po ay essay, Share your ideas about your personal entrepreneurial aspiration, okay? So ano ba ang gusto mong negosyo? Ikwento mo dito. Yan. Okay? Kwento po paano mo nagustuhan, bakit mo magpangarap ito, ano ang gusto mo mangyari mga 5 to 10 years from now. So, what are the personal entrepreneurial competencies you need? So, itong 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano ang mga kinakailangan mo? O ano yung mahina ka o kahinaan mo pa, to pursue your personal entrepreneurial aspiration? What are the possible steps in obtaining your personal entrepreneurial competencies you need? So, ano ang kailangan mo dito? So, merong 6, di ba? Education, business, experience, decision-making, money management, marketing, and communication. Saan ka nahihirapan at ano ang kinakailangan mo matutunan dito? So, yan po ang ating exercises. So, dito po nagtatapos ang Week 8, Life and Career Skills. Learning Strand 5, Understanding the Self and Society, Week 8. Yan. So, ang title ng pag-aaralan natin ay Respect for Others. Paggalang o pagrespeto sa iba. Sa lesson na ito, kailangan ay maipakita natin ang ating pagrespeto to show respect for others through tolerance, acceptance of others, and appreciation of differences in ideas, feelings, beliefs. Okay? So, magagalang natin o mabibigyan natin ng respeto ang ibang tao sa pamamagitan ng tolerance, pagtitimpe, acceptance to others, tanggapin ang kanilang kahinaan at kalakasan, appreciation of different ideas, ma-appreciate natin ang kanilang mga opinion, kanilang nararamdaman at paniniwala. So, ito po yung reference natin. So, dito po sa ating pag-aaralan ay we should be able to study and identify ways on how to show respect on others. So, pag-aaralan natin, i-identify natin ang mga paraan kung paano natin maipakita ang ating pagrespeto sa iba. Okay, number 1 po, listen, makinig. Listening to what another person has to say is the basic way to respect him or them. Kailangan matuto tayong makinig, Yan daw ang pinakauna sa lahat na dapat nating matutunan sa pakikipagtungo o sa pagrespeto ng iba. Kailangan marunong makinig. So, dyan po tayo nag-aaway kasi po hindi tayo marunong makinig. Makinig po muna tayo. Pangalawa po, affirm. When we affirm someone, we're giving evidence that they matter. So, hindi lang siya nakikinig. Kung may nagustuhan tayo, tumatango din tayo. Sumasagot tayo. Oo nga po. Tama nga po kayo dyan. Oo, tama ka dyan. Correct ka dyan. Yan. Nag-a-affirm tayo, So, pinapakita natin na ginagalang natin ang kanilang mga opinion. Yan. Serve. Number 3. Maglingkod. English-American poet W.H. Auden once said that, ito yung sinabi ni Auden, we are all here on earth to help others. What on earth the others are here for, I don't know. Ang atin daw pong ang purpose natin kung bakit tayo nandito sa mundo ay para tulungan ang iba. Hindi ko na alam kung ano ang purpose ng iba.
Ibig sabihin, pareho lang yun. Ang purpose natin ay tumulong sa iba. Okay? So, maglingkod. Una, makinig, mag-affirm po, at mag-serve. Be kind, number 4. Uh, though kindness and service are first cousins, they aren't identical. Kindness and service, yung paglilingkod, paglingkuran, pagtulong. Ito naman ay maging considerate, maging mabait ka, Be kind. Yan, hindi daw parang pareho lang 'yan yung pagtulong at ang kabaitan o pagko-consider ay merong pinagkaiba yan, Isa pa po, be polite. Para po maipakita natin ang respeto sa iba, maging polite po tayo. It's appalling to witness the decline of politeness in the modern world. Ngayon po ay nawawala na ang pagiging polite. Okay? So, maging polite tayo. Halimbawa, sa guro, ayusin natin yung pananalita natin. Kapag kausap mo yung magulang, iba rin yung pananalita natin, may paggalang. Kapag sa kaibigan, tama lang yung maging polite ka pa rin. Merong please, merong po, opo. Yan. Example po yan. Number 6 po, be thankful. Maging mapagpasalamat. If William James was right that human beings crave appreciation, then thankfulness is the way to affirm it. 'Di ba tayo may kailangan natin ma-appreciate Pag may ginawa tayo, gusto natin yung iba ma-appreciate man lang yung ginawa natin. So tayo naman bilang ginawa ng kabutihan, maging thankful naman din po tayo. So yan yung 6. Matuto tayong makinig, we listen, we affirm, we serve, be kind, be polite, be thankful. Yan po ang mga paraan upang maipakita natin ang paggalang natin sa iba. Okay. Study and identify the reasons why respect is important. Bakit daw mahalaga ang respeto? Why respect is important in life? Showing respect is the right response in a civil society. One of the characteristics of civil society is showing of respect to fellow citizens. Yan. Yan po ay nararapat bilang isang sibilisadong mamamayan. Nag-aral tayo, pinalaki tayo ng ating mga magulang. So, kailangan daw po maggalangan o magrespetuhan tayo sa bawat mamamayan. Okay? Yan ang unang-unang pinapakita natin bilang tao sa ating kapwa-tao. Paggalang. Respect affirms those worthy of respect. When we respect others, it affirms their right to respect and their worthiness of respect. So pag ginagalang natin ating mga guro, pinapakita natin na sila ay karapat-dapat sa paggalang o pagrespeto. Okay? Ganun din sa mga magulang, ate, kuya, sa ating mga nakakatanda, yan, sa ating mga empleyado ng gobyerno, ganyan. Okay? Sa ating barangay. So, number 3 po, bakit mahalaga ang paggalang? It encourages behavior that's respectful. When someone is living in a way that brings them recognition, honor, respect, it encourages their living that way. Kapag nakasanayan na natin na ang paggalang o respect, ito ay magiging magandang kaugalian, So, hawa-hawa tayo niyan. Pag gumalang ka, magiging magalang yung kausap mo. Magiging magalang tayong community. Okay? So, yan ang kahalagahan yan. So, dito po sa ating activities, write an essay. Make 4 or 5 sentences about a person you respect the most. Okay? Sumulat ka. Pumili ka ng isang taong ginagalang mo. At give the name of the person,
bigay yung pangalan ng taong yung ginagalang mo, describe the character of the person. So, halimbawa, ang iyong teacher kamo na, ang aking teacher ay isang masikap na tao, siya ay mabait sa aming mga mag-aaral, ganon. So, kahit sino yan, nanay mo, tatay mo, tito, tita, yung boss mo, kahit sino po, okay? Pangalawa po, share your experience about respect in line with Filipino culture and tradition. So, magkwento ka po kung paano mo pinapakita o paano nyo ginagawa sa family ang pagrerespeto. Okay? Base sa ating kultura bilang mga Pilipino, halimbawa po, nagmamano po tayo, mano po, o kaya nagsasalita ng po at opo, pero ikwento mo saan, kailan, kung anong pangyayari. Okay? So, dyan po nagtatapos ang Week 8, Understanding the Self and Society. Okay, Learning Strand 6, Digital Literacy, Week 8 po tayo. Okay, Week 8. So, ang pag-aaralan natin ay Word Processing Application. Okay? At sa word processing po, we make use of a word processing application to produce different documents used in everyday life. So, yan po. So, sundan lang po natin to po and then titingnan natin kung paano natin to gagawin sa ating computer. Okay? So, yan. Formatting your writing. First po, open a blank document in a Word. So, paano po mag-open? Usually po, andito na siya sa display sa baba. Okay? Kung hindi naman, i-open pa yan. Depende po sa computer na gamit niyo, hahanapin niyo pa yan. Okay, halimbawa, Microsoft Office. Yan, hahanapin mo pa yung Word. Yun. Ito, Word. Pero kung may shortcut naman na nakalagay na sa toolbar, kung nakalagay na sa toolbar po, yan, open mo lang yan. Click. Yun. So yan, naka-open ka na ng isang blank document. So pangalawa po is to enter ito. Open blank document, enter text. Okay? So pag nag-enter tayo ng text, may makikita tayong nag-bling-bling na ganyan. Tapos mag-enter na tayo ng kung anong ilalagay natin. Halimbawa po ALS. Okay? Tarlac City. Yan. ALS Tarlac City. So, nag-enter na tayo ng text. Pangatlo, yan po, highlight a section of text. So, i-highlight natin. Pag i-highlight natin po, yan. Tatapat natin dyan. Tapos i-drag natin. Yan. Na-highlight na siya. Okay? So, yan. Pag na-highlight na po, consider what you want to do with your writing. Pwedeng automatic kasi yan. Pagka-highlight mo, at mag-a-appear na yan. So, meron na tayong pwedeng gawin dyan. Pwede natin siyang i-bold, pwedeng i-italize, pwedeng i-underline. Yan. Pwedeng palakihin, mamili, or pwedeng ito, palakihin, paliitin. Yan. Pwedeng palitan ng gulay. Pwedeng lagyan ng kung ano-ano. Ito naman ay wait lang. Pwede nating palitan, i-highlight pa. Yan. Tapos, pwedeng palitan ng font, Arial. Yan. Okay. So, yan yung pwede nating gawin. So, yan. Choose what you want to do
to the writing. Okay? Susunod po ay simple lang. Continue working with word. Ayan. So, pwede nating, ayun, ginawa na natin kanina. Tapos na pala to, no? So, dahil guys, itong number 5, ito na yun. So, pwede nating iba-ibahin. Okay? Or, pag na-highlight mo yan, ito na rin siya guys. Itong nandito. Okay? Ayan. Pwede mong i-cut. Pwede mong i-copy. Okay? Pwede i-paste. Yan. So, pero basically po, pag may binago ka, halimbawa, yan, mag-a-appear yan. Pwede mong baguhin yung highlight, green. Yan, pwede mong tanggalin yung underline, pwede mong ibalik. At pwede yung ganyan na lang. Okay? Wala na yung underline, wala na yung italicized. Yun. Pwede mong tanggalin ito. No color. So, balik na sa dati. Okay? So, yan po. Napakasimple lang po ang ating pinag-aralan. No? So, dito naman po sa ating exercise, do the steps in formatting your writing. Take screenshots and send them to our GCs. Parang ganito. Step 1, ginawa mo, nag-open ka. Yan. Step 2. Step 3, naka-open ka na ng blank document. Step 4, so meron ka ng sinulat. Step 5, binago-bago mo na siya. So, kung paano natin ginawa guys, i-screenshot nyo lang at i-send nyo PM or sa GC. So, dyan po nagtatapos ang Digital Literacy Week 8.